Please don't forget to like, share, and leave comment below. It really helps us out. And please subscribe and hit that notification bell. Never miss an update. Subscribing this video channel will help us a lot to grow and provide better content. Thank you. Alright, good morning Davao, good morning Mindanao, good morning North, South, East, and West. Once again, this is Gilbert Lopez. This is Gilbert Lopez Martirez. So somebody pass by at my back and greet. Good morning. That's life, guys. This is our life here in the Philippines. Somebody will just pass by and say hi. Alright. So, once again, this is Gilbert Lopez Martirez for the episode of Good Morning Davao. We are now on our another session, another episode for our t-shirt printing. And of course, first day, we've discussed about the sublimation t-shirt printing. And yesterday, we are not able to, I'm not satisfied, but hindi na kailangan masatisfied ako. That is the paper transfer printing using the paper transfer for the light transfer. Ibig sabihin ng light transfer, pwede lang siyang gamitin para sa mga light lang na mga cloth, katulad dito. But this time, guys, let's move on to the much greater quality. Like this. This is GIL DTF, direct to film. And of course, uunahin natin, gugupitin ang nandito yung kanina, hinawakan ko lang. Wala dito sa kwarto. The first guy. Don't you here. So guys, ganun talaga ang buhay. Maraming mga vloggers guys na lalo pa yung mga vloggers na syempre successful na sila, may mga ano na sila, may mga sariling cameraman. Dito sa amin, kamera din ang nagbibideo. Bisaya yun guys. Ibig sabihin ng kami lang or kamera, ako lang, ako ra. Okay, so this evening we will be showing you how to print or how to transfer this DTF. Of course, we would like to acknowledge the trust of our one of our client. It is Integral Business Machines and Allied Services. This company, guys, is already established for almost 35 years, 35-40 years, magpi 50 years na yata. Ganito pa ako kalit. Come here. Oh, ganito pa ako kalit nun, guys. Malit pa ako. Nag-i-exist na yata tong company na to. Ang kanilang team song ay Tapat na Kaibigan, Madaling Lapitan, Handa Ka Pang Tulungan, Sa Oras ng Pangangailangan, Iyong Maaasahan, Integral Business Machines, Ang Tunay Mong Kaibigan, Ang Tunay Mong Kaibigan. That's the first version. But the second version, sana naman, integral, no? Sana naman, mapansin nyo. Biki naman. Okay. Tapat na kaibigan, madaling lapitan, handa ka pang tulungan, sa oras ng pangangailangan, iyong maaasahan, Integral Business Machines, ang tunay mong kaibigan, ang tunay mong kaibigan! Okay, that was composed by, of course, kung pare ko nag-compose noon, mas matanda siya sa akin. He is Pupong Landero. Brad yun ang may-ari ng Integral Business Machines. Okay, ngayon ang nagmamanage ng Integral Business Machines, guys, ay, of course, yung mga siblings na. In the person of, he's a CPA, he's a Doc PhD, DDD, ano pa yung mga titles dyan? Ang daming titles, credentials. Okay, si Sir, Kuya Nico Lara Caminade. Palakpak naman dyan. Kung mayroon tayong audience. Gusto makita yung audience natin, guys? Ayan, mga audience natin. Oh, yan, audience natin dyan. Alright. Diba? Shout out to Kuya Nico, the PICPA president. Oh yeah, he is now the PICPA president sa associations po yun ng mga accountants. Well, as you can see, sana yun? Nawala na rin.
Napakakulit, napakalikot. Ito. Okay guys, this evening, sample ko lang ito kasi matagal na itong hinahanap eh. I commit ko sila sa kanila ito. Almost mag 1 week na. And then isa lang ito. It's only a sample. Pag nagustuhan nila ito, malamang lulubo ang order po natin. Kali, what are you doing there? Okay, pakilala ko po sa inyo guys, si Kali. Ang ating, nawala na si Kali. Ayan, makikita nyo ba? Yung pusa natin na Persian, she's Kali. And kapanganganak lang po guys. At saka kung gusto nyo mag-order, just comment. Hindi yata pagbili eh. Sabi ng may-ari. So, here we go. Here we are. Ganito na lang. So, hirap, no? Hindi, I think kailangan ko ng saan na ba yung yung parang patungan natin. Wala. Itong kuan. Itong sabukon. Pasensya na kayo guys, hinahanap namin yung mga bagay-bagay na importante sa buhay namin. Kaya lang, nagkagulo-gulo. Alam niyo naman, kapapasimento lang namin ng sahig. So, lahat ng mga bagay-bagay na mga tinanggal namin at saan na kaya sila napunta ngayon. Kung makapagsalita lang yun, nananawagan na yun sa Pinoy Rap YouTube channel. Okay, saan ba siya? Nakita nyo? Ito yung letter transfer, no? Papel siya na sa likod. So, hindi siya yung film. Ito kasi, guys, film siya. Film talaga siya, film. Ano na lang, kahit na notebook o medyo makapal-kapal. Folder. Hindi. Kailangan ko yung parang packet na lang. Hindi niya. Dito na tayo. Hindi na tayo magpakinig kasi I need it. Hindi naman, no? Ganito lang ang buhay guys, no? Habang nagta-transfer tayo ng data sa ating mga videos, ito, hanap buhay. Ang daming talent na binigay ng Panginoon sa atin, bakit hindi natin isa-saturate? Ayan, di ba? Huwag tayong puro ibagsak! Wala tayong mababagsak, guys. Sistema na po yan. So, dito tayo maghanap buhay tayo. Right. Sana. 45. Ano ba ako yun? Okay. Hindi nyo na nakita kanina paglapat natin, pero yan na. So, ito yung shooting guys, na tayo ang director, na tayo yung performer, tayo yung facilitator. Wow. So, ito lang. Okay, kailangan natin siyang, nakadikit siya, no? Kailangan natin siyang palamigin.
sa mga puti. Kasi cold fill ito. Dapat munang tutuyo siya. Okay. So, patayin natin muna. Nang bahagya kasi Wala bang surupon? okay guys, tanyo na. Okay, that is Integral Business Machines. Na-amis in town ng ito lang lang doon. Anak ko. Para di makuha ka na. I-off niyo mo. Sige na. Business Machines. Allied Services. Kung mapapansin nyo guys, alright, kung mapapansin nyo, meron siyang pagkakahawig sa tinatawag natin na opaque white na first coating kung sa self screen ito, tapos isinapaw yung red or may black siya, black parang outline din siya sa isang sa logo, and then the blue. So meron siyang 1, 2, 3, 4 na kulay. Ganun siya guys, no? Ganun siya. So sana naman Integral Business Machines. Pero mabait ang Integral Business Machines guys. Okay, they are ano, so they are lenient. Ayan, Integral Business Machines. Okay. So, punta tayo sa, okay Giselle, bigyan ko kayo ng trabaho dahil, ay, isa ba, pagkunda, isibog lang ko dito, isibog dito. Tingon. Oh, pero kailangan dito ang surface. Gilid. Okay. Naslog yun yung plug-plug. Uy, na-US ang atong plug Jeremy. Na-US. Ano na ulitan ha? Pwede pa man sa inyo. Pwede pa man. Malabhan ang ganito. Ah, sige. Ito naman siya. Yung pasaan din. Mami, Pasaan. like, Dito po ala ko. Tapos ito. Nice picture din. Dili na ito. Yes, yes. iwan ko sa live. Asa man iyon ako? Salit sa wala. Nasa Alexa. Turn on light. ごめんなさい。おいごめんなさいちょっとわかりませんでした。 Arigato gozaimasu. Alexa, lights on. Ayan. Sa kwarto ni Iman. Connected siya. So guys, yun po ang episode natin sa tinatawag na DTF transfer. Pero meron pa tayong marami pa t-shirt na ipiprint. Introductory pa lang yun. So, iwan ko muna kayo sandali kasi ipiprepare namin ang lahat. Printing Pinoy Rab YouTube channel na t-shirt. This is for our partners, no? Mga correspondents po natin. Pinoy Rab. Ito yung para sa mga correspondents natin, guys. From, ano. Kaya ako na yung nakita. So, ginawa natin ito, guys, for the Jerry Lynn, no? She's our correspondent sa Joyride. Ang ginagawa po niya, guys, ay sumasakay sa sasakyan, namamasyal, nagchichika-chika sa mga driver, sa mga pasahero, at kung ano yung makita niya, travel. Yan. Una. Di mauna ka na. So. Okay, this is the finished product, guys. Pag peel off muna ng pag peel off muna sa So
sa tawag dito, sa field. So, Dagdag. Kahit mga... Tapos yun, ano niya, wala mo doon sila gulay. ako sa ganyan suot tulog ma. Yellow. Yelo ako na ako kay para hindi mo. Yellow tag mate. Yellow na lang, yellow. Duha akong nasuot ro na sa blade, di ba? Katong pink nga nag-Victoria si Marvin, di pa dayo na lang dito na ako. Tas kining blue. Walay blue. Nakay blue. Dark blue. Ito mo naman. Pabalang sa light blue. Asa man to? Nadi ha. Tura, na-print na. Ito ni. Oh, Tama na na ay kay kuan mo na ikangon ba yan ang tela. Manaba pa man ko na isa. lagi. Pagsuka pa pando ay kay igang baya na. Ito pa sa gawa sa na ini. Ugat sa kilimit ng kilimit. Adi na sa maibog ano to, ay hindi pagdulo. See? Para makita nyo guys. Kasi lagay ko ka ng flags. Last now, Philippines of US. Hindi na ko nitiwas nun eh. Ang dami kong gagawin. Yellow lang sa. O, kana lang tayo sa open mo. Sa isa lang. Si businessman. Ah, hindi ko pwede magtrabaho daghan. Kaya ka patong kapasol. Right there. Para sa Pilipinas. Okay guys, as you can see. So, papahanginan po natin. Para ano. Okay. So guys, Giselle is here. Ito po ang result ng ating DTF printing. And please, don't hesitate. Huwag po kayong mag-aalangang mag-like, share, subscribe. At i-click po ang bell button upang kayo ma-update sa mga kaganapan dito po sa Pinoy Rab YouTube channel. Good Morning Davao. Gilbert Catso or Gilbert Martia Lopez Catso, your host for today. See you next episode. Bye-bye. Please don't forget to like, share, and leave comment below. It really helps us out. And please subscribe and hit that notification bell. Never miss an update. Subscribing this video channel will help us a lot to grow and provide better content. Thank you.